Hello Stellars! Welcome back to Tartala PH. My name is Joyce. Sa mga bago sa aking channel, welcome sa inyong lahat. Today, meron tayong love horoscope or love reading para sa ating mga Capricorn friends for the month of November. And Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus signs, ito ay general reading lamang po at hindi lahat makapag-resonate dito sa ating reading. At kung gusto nyo ng personal or private reading with me, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook page which is Tartala Official at yung link ay nasa description box ng video na ito. So, unahin natin ang overall love energy nyo for the month of November. Ayon sa Lenormand, meron kang mice at meron kang bear. So, I have a feeling na Capricorn, meron, parang nangangamba ka na merong magnakaw ng ano mo ng jowa mo or ng asawa mo or kung ano man yung relasyon mo dito sa tao nito. Parang meron kang fear na may kumuha, no? Para bang, naalala ko yung kanta na kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang ang aking mahal. Yun. Tapos itong bear, napakanta tuloy ako. Itong bear, I have a feeling na gagawin mo lahat para maproteksyonan mo itong relasyon nyo. Meron kang authority kasi siguro asawa ka, no? And ano to teka lang ha. Ang init kasi. So, sensya na Capricorn. Initan ng madam. So, I have a feeling na itong authority na meron ka dito sa relationship na to ay hindi lang basta girlfriend ka or jowa ka or mutual ano lang kayo, understanding kayo. Meron, hindi ganon. Pero meron kang authority dahil legal kayo. Karamihan sa inyo Capricorn, parang may gustong mangagaw ng inyong spouse, no? Ayon dito sa mice. So, kung hindi ka nakakapag-resonate dito, hindi ito ang reading mo. Kung single ka, kasi bihira talaga ako mag-single, reading. Pero, kung jowa mo lang naman siya, at hindi pa kayo talaga kasal, boyfriend and girlfriend lang kayo, pero officially kayo talaga, so, may authority ka pa rin naman na i-secure itong relationship yung dalawa. Pero kasi parang may sense of betrayal dito at gagawin mo lahat. Kasi yung bear, parang ito yung gagawin mo Parang gusto mo siyang i-keep, no? Parang bantayan or bakuran para hindi siya maagaw ng ibang tao. Kasi meron kang pangamba at maaring tama talaga yung iniisip mo Capricorn na yung tao na yon possible na maagaw yung yung lover mo, yung partner mo or whatnot. So, tingnan natin ang message ng ating tarot. Spirit, what is the message for our Capricorn for the month of November? Sun, Moon, Rising, and Venus signs. What is the message for Capricorn? Okay, one more. Okay, meron kang Queen of Swords. Okay. So, ayusin natin ang iyong cards. Oh, Capricorn, may 10 of Wands ka. So, recently, I have a feeling na talagang naboburden ka na. Parang meron sa inyo sobrang na-anxiety or may isang mabigat na responsibility dito sa relationship na kailangan mong gawin. And karamihan sa inyo pagod dito. Parang na-exhaust na kayo, sobrang napanghihinaan kayo ng loob. Kasi mabigat lahat. As in, dalahin mo lahat. Siguro meron kayong anak nitong person mo. And nabibigatan ka sa responsibility kasi meron ka pang pinangangambahan ng iba, no? So, bukod dun sa inaalagaan mo yung anak nyo, kung wala kayong anak nito, no? Or basta meron kayong ibang responsibility sa bahay. Kung isa kang anak at responsibility mo na mag-provide sa parents mo kasi ganun tayo, di ba? Parang ang ating custom medyo kabaliktaran ng Amerika na tayo yung nagpro-provide sa parents, 'di ba? Parang ganun kapag matanda na sila.
And meron kang responsibility na mabigat kung sino ka man, no, Capricorn. Napapagod ka dito or napagod ka ng sobra-sobra. Tapos may iniisip ka pa na tao na gustong umagaw sa iyong karelasyon, ano? At meron ka ditong 5 of Wands. And this is a lot of argument. Siguro meron kang Leo, Sagittarius, Aries sa chart mo, or yung person mo ay Leo, Sagittarius, Aries. Depende yon. Fire sign ang iyong person or partner. So, itong 5 of Wands in the present, ang ating present energy, no? In the present situation, nakikita ko na talaga ang daming argumento. Ang daming pagtatalo, hindi kayo nagkakasundo. So, parang naiipit ka din or may naiipit sa sitwasyon. Parang nakikita ko na meron kayong isang person na naiipit sa sitwasyon. Hindi ko alam kung ikaw to, Capricorn, pero parang nafe-feel mo na naiipit ka sa sitwasyon na hindi naman dapat nandun ka sa kinalalagyan mo ngayon, ano. At meron kang Queen of Swords. This is a very great, powerful energy sa ating future outcome dito sa ating tarot dahil 3 card reading lamang po ito. I have a feeling na yung Queen of Swords will help you determine kung ano talaga yung direksyon ng iyong relasyon dito sa tao na to. Kasi magkakaroon ka ng clarity. Magiging malinaw sa'yo lahat all throughout this situation, no? Parang nakita ko kasi na ang dami mong lesson learned dito, no? Ang dami mong take down notes. Parang, eto, natutunan ko to dahil sa ganito mo ko, ganito, ganyan ka sa akin, at natutunan ko maging ganito, ganyan. So, yung Queen of Swords, karamihan sa inyo, Capricorn, parang nandun kayo sa part na in the future, no, in the near future, magkakaroon kayo ng clarity. Nandun kayo sa part na parang, okay, sa dami ng pinagdaanan ko sa'yo, magkakaroon ako ng panibagong direksyon sa aking buhay. At siguro, marami sa inyo, Capricorn, in the near future, may possibility talaga na mag-cut ties kayo sa person nyo. Parang may ultimatum na kayo, cut ties na tayo. Okay, parang ganun. Kasi Queen of Swords, hindi siya takot na mawalan. No? Kasi walang kawalan sa kanya, or hindi ikaw, yung person mo hindi kawalan, ano? Parang yun ang iniisip mo, parang nandun ka sa mentality na gano'n. So, tingnan natin ang ating channeled messages. Ang channeled messages po natin ay possible na ito ang gusto nang sabihin ng person mo sa'yo, or ito yung gusto mong sabihin sa person mo. So, tingnan natin, Spirit, what is the message for our Capricorn? Oops. Kung ano man yung malalaglag or mag-flip, yun lang babasahin ko. Oops, ang dami. Okay. So, tingnan natin. Basahin natin isa-isa. Sabi dito, I don't know what to say to you. So, ayan. Next is, I'm not ready to open up. Yun. Parang, same, ano? Ayaw magsalita. I don't want to lose you. Pero ayaw nila magsalita. Guilty kasi. The intensity of our connection frightens me. May drama siya. Okay. I'm focusing on myself right now. Oh, di ba? Ini-ignore ka pa. Tapos, I can't stop thinking about you, pero iniisip ka palagi. I can feel that magnetic pull towards you. So, namamagnet ka ng, yung charm mo, namamagnet sila. Sabi dito, you have the most beautiful and purest heart. And sabi dito, I'm scared to commit to you. I need my freedom now. So, medyo may pagka-immature tong person mo, no? I have a feeling na parang ganun yung sitwasyon mo ngayon, Capricorn. Anyway, this is your reading. I hope na nakatulong ito sa inyo. At huwag kalimutan mag-like, share sa video na to. No? I-like nyo po to para mag-proliferate ang ating channel sa Tarotella PH. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe kung hindi pa kayo nag-subscribe. At for personal reading, again, i-message nyo na lang ako sa aking Facebook page, which is Tarotella Official. At yung link ay nasa description box ng itong video na to. So, I hope to see you next time, Stellars, Capricorns. Love and light. Namaste.